Ang idol, ito yung gamit na bibigyan natin kay Donita. Para mabaon niya para bukas pagbalik mo sa Bulacan. Pagbalik sa nanay niya. Oh. Bawa yun eh. Ay, sa kanya daw yung short na violet. Oh. Di ba akin yan? Donita. Binigay sa akin natin, ano yun? Bilyet. Tignan mo yan, ganda yan. Pangit. Tignan mo. Bakit? Di pa ka nakikita. Ang lalaki naman. Mamili ka dyan kung anong susot mo bukas, salubungin mo nanay mo. Eto. Ayan. Maligo ka maigi bukas. Bagay, o may cover to bukas eh, no? Mamili ka pala ng damit mo dyan. Pag may cover mo bukas. Ay, Cherry! Cherry to! Kapatid! Pagkatawag na kapatid. Asan dyan? Ayun, yung malo. Cherry? Cherry! Tawag ka ate mo, sabihin mo. Bakit ang ato mo? Mamili ka ng damit mo na pang may cover bukas. Ayan o. Cherry! Sabihin mo, tawag ka na ate mo. Asan? Cherry! Mamili ka ng pang may cover mo bukas. Tapos, Ay! ito pwede sa nanay mo. Cherry! Wala pa. May panlalaki bang t-shirt dyan? Wala ka na. T-shirt? Pagbalik na lang. Oo. Hindi, pagbalik dyan. Ano itong malayo? T-shirt. Yan, pwede yan, bag. So ayun mga idol, bukas si Donita, i-makeover ni Michael Bards, tapos sponsor ni Sitang vlog. Sitang vlog. ni Kitang Vlog from South Korea. After nun, susundin siya nila ibang team sa Egypt, sila Jojo Albasan. Dadalhin niya siya sa Bulacan sa mother niya Ay! at sa anak niya. Ayun. Bakit binabash nyo siya? Hindi porket ganyan po siya, tangina, wala po kayong karapatan i-bash siya o siya. Salamat ha. Ano pangalan mo? Terry. Sige Terry, salamat ha. Bigay mo sa kanya yan, no? Bigay mo sa kanya yan, Donita. Dito ah. Maka na rin babalik. Uuwi na rin ako. Tara dito! Saan ka ba? Yan, bigay mo sa kanya. Ay, tara dito! Saan ka rin? Pwede ka naman tumapag. Lapag mo dito yung dalit mo. Wala ka naman po ako. Lapag mo yung dalit mo dito. Ayaw, So ayun mga idol, hanggang bukas na lang. Subaybayan na lang natin yung pag-uwi ni Donita sa magulang niya sa Bulacan. Okay, salamat. ano yan, ikaw na pa ngayon? Donita, payag ka maging vlogger ka? Yes. Walang mata po yung kasama niyan ninyo Kapag kasi ka, pinalo ng tubo. Bakit? Nga gusto namin maging vlogger ka eh, para magkaroon ka rin ng YouTube channel mo na lang. Kasi pwede kayo, magaling ka magaling ka magsalita eh. Magaling nga mag-apply ng salita niya. Tandem kayo nito ni, love team kayo. Nino!